kung pupunta ka sa mag-hike sa Dragon Back. Tapos ang labas nila is Big Wave Beach. We're here na at Chico Beach. Last station. Okay, thank you. Thank you. Dumaan pa kami sa Big Wave kasi minsan noon ang Chico or Big Wave. So, inuna niya ang Big Wave. Kaya it takes 20 minutes papunta dito. And yan. Sarap maging bata, no? Palaro-laro lang. Diba? Pero ang mga problema lang ng mga bata dito, maraming activities. Kasi kahit ayaw nila, kailangan nila. And pwede kayong mag-barbecue with friends. Ayan. Maganda yung barbecuehan dito kasi maluwag. Saka maraming lamesa. Maraming choices. So, thank you so much for watching. Live life to the fullest, square and fair. Until my next one.